Nasa 2K per month ang ating benta sa ating mga alagang sisiw. Ayan, sinagot ko na kayo guys ha kung magkano yung ating price range para sa mga sisiw natin. Pero nga pala guys, wala tayong mga sisiw sa ngayon kasi nga hindi tayo nag-breed talaga ng maramihan kasi hindi pa kami ready dahil marami tayong mga alaga din na iba. Tulad na nga lang ng kambing at saka baka, alam niyo naman. Humihingi nga rin pala ako ng pasensya guys, hindi ko talaga kayo ma-replyan agad-agad lahat kasi nga ang daming DMs and nagpapasalamat din naman ako dahil dyan. Anyway guys, yun nga yung sinabi ko, wala kaming sisiw, instead may mga malalaki na nga kaming mga alaga dito na yun na rin yung aming for dispose. Kaya guys, sa lahat ng mga nag-DM sa amin, please lang pakihintay na lang yung reply ni Inday. Isa lang kasi ako guys na nagre-reply or admin nito kasi nga sariling sikap natin ang negosyong ito, ang munting negosyo. Pero kahit ganun pa man guys, sisikapin ko na ma-replyan kayong lahat, intay-intay lang din talaga. At syempre, para sa mga hindi makakapaghintay, bye sa inyo. O, ayan guys ha, nagbigay na ako ng konting hint sa inyo kung magkano yung possible na mababayaran nyo kung bibili kayo sa amin ng mga manok. Again guys, comment down below para sa mga katanungan nyo pa at baka sa susunod, yan na yung ating masagot. Ay nga pala, ulit-ulitin ko rin pala kasi marami din nagtatanong kung tagasan kami. Kami po pala ay taga Kidapawan City, North Cotabato. Ayan, again, nasagot na natin yan. Bye!